Ann. Hello? Good evening po. Naririnig niyo ako? Hello? Yes Good po. evening. Ayan. Yes Naririnig po. niyo ako? Opo, narinig ko po. Hindi ko na-send yung yung ano mo. Mamaya, isi-send ko sa'yo, no? Sige. Okay lang. Nahiya tuloy ako sa'yo. Hindi, okay lang. Kompleto na tayo. Malilate daw si Frank. Sige. Habang hinihintay natin sila. Kanta ka muna, ma'am. Marunong ka lang mag-gitara. No? Galing. Habang hinihintay natin sila. Bahay kubo. Sige. Go. Bahay kubo. Ano? Sino pang kulang? Paki-check po. Yan, kapag ano ka. Nasa lamisa po ano ha? Nasa lamisa. Ma'am Carmelit. Ano? Ay, Ma'am Romelit. Ikaw nang bahala sa attendance. Tingnan niyo po kung sino po yung wala pa. Hello, good evening, sir. Good evening po, ma'am. Kamusta? Mabuti po kayo. Ayos lang. Sino na? I-check Ito, mo na may sipon. Aroy! Nako, bawal lang may sipon. Inom tayo ng tea with lemon. Oo. Bawal magkasakit ngayon. Ma'am Romilit, paki-check po sino na para Ang? Yung weekend study. Ano, may gitara? Sino nagigitara po dyan? Habang sabi ko, mag-gitara siya habang habang hindi pa tayo nag-start. Hinihintay natin sila. Ito naman po kayo. Lang naman. Kanina si Maylin, kanina ka-chat ko siya kanina, tinatanong niya ako kung ano daw topic natin. Ang sabi ko about dun sa mga pulses ka ako. Ano sabi? Tapos sabi ko, mag-review pa rin siya about dun sa mga Sino sa mga Maylin? Si Maylin. Yung Muslim na babae. Muslim siya. Opo. Sabi ko, yung sabi niyo hindi pa siya supposed to be Monday, pinapa-recite mo siya kasi na-late ata siya. Ayun, Para nasa na siya. Oo. Para mag-recite doon sa mga Hindi pulses. pa siya nagre-recite. Oo. Oo. O ngayon, vital signs. Tinanong ko nga siya. Tig-guide ko na siya kung anong-ano. Sabi ko, sa mga yung proper hygienes, i-review mo po pa rin kako yun. Proper Saka doon sa pag yung doff sa don't ng PPE, review mo lang kako, sabi ko sa kanya. Opo. Hindi pala siya nakapasok noon. Nakapasok siya, pero late na siya pumasok kasi hindi niya masyadong daw kasi medyo mas gusto siya nag-request na kung gusto niya yung actual daw. Kaya lang sabi ko, ay, oo nga. Kasi hindi niya na masyadong siguro pag sasabihin naman nila, ma'am, i-inform naman tayo. Kumpleto na po lahat? Parang wala pa. Yung isa ata malilate pa yung isa eh. Sabi niya may message siya dito. Sige po. Si Frank. 9 p.m. daw ata. Opo. Pero yung iba po, kumpleto na? Hindi pa. Wala pa po eh. Wala pang nakaano. Si Jason ang malilate ata. Sabi niya. Opo, si Jason. 9 p.m. daw siya darating. Opo. Habol na lang daw siya. Parang dalawa pa lang ata kami eh. O hindi ang dami nyo na. Ano po? Si Rachel lang dyan na. Si Jason lang malilate. Opo. So, nandyan na po si Ma'am Ann, si Zahara, si Rochelle, si Ma'am Mariza,
Si Si Marisa si Maylin, wala Galaxy pa. 10, di ba? Si Maylin. Asan na si Maylin? Nag-message sa akin ngayon. Wait lang. Wala na po siyang marinig. Ang galing, at Sasabihin ko least. na lang. Opo, Yes. pakisulat. Mas maganda kasi Oo. sinusulat yung pangalan para at least alam. Kasi every week lalo kayong gumaganda. Oo. So, 4, 5. Si Maylin nandiyan na, kaso nakamute siya. Ayan. Hindi daw marinig. Nandyan na. So, Nandyan 5 na. kayo. Oo, 6 lang ba 5. kayo? Bakit 7? Alam ko Wala pa, 7 diba? kami. Alam ko 7 kami lahat. Ayun na pala. Nandiyan na si Maylin, kaso wala na siya marinig. Si Ann. Sino si Galaxy 10? Anita. Rochelle. Sahara. Baka nakamute. Sabi ko nga, i-press na lang yung ano. Sige, ayusin muna niya. Sabi ko, i-press niya na lang. Baka nakamute siya. Good evening po lahat. Kailan pa kayo inubo? Hindi, ako lang. Oo. Kailan ka pa inubo? Hindi, ngayon lang araw. Ngayon lang. Oo, allergy, pag pag nakakaano kong alikabok yan, nakaka-allergy ako. Isang araw lang naman to, ganito talaga ako. Allergy. Isang araw lang to. Bukas wala na, okay na naman to. Okay na daw po si Maylin. Maylin. Kompleto na tayo? Narinig mo Kompleto na na ako, tayo? Maylin? Apa. Good evening Okay po. na, May? Good evening, ha? Okay na yung ano ko. CCR lang ako. Sige, mag-CR na po yung gustong mag-CR. Okay lang. Habang inaayos. Walang kalaban. Mag-CR na yung gustong mag-CR. Ay, nako. Kumusta ka naman, madam? Ilang, ano pa tayo, ma'am? Weeks bago mag-ano? Next week na. Pag-lima na to, di ba? Last day nyo. Opo. Last day na next week? Opo. Okay. Mashallah. Magle-level 2 na. Kompleto na po? Hindi pa. Kompleto na, si Jason na lang wala. Okay. Si Jason na lang wala. Start na tayo. Jason na lang pala wala. Okay. Si Mylene ata magre-recite ata ngayon, no? Ay, magre-recite siya. Mamaya paparecite din ko siya. Digital. Okay. Sige. Start na tayo. Hello, Ma'am Kay. Good evening. Good evening po. Kamusta? Mabuti po. Kumusta po? Hi. Ganun pa rin. Ay, salamat. Walang tao dito. Walang tao dito. Nakapag-CR na po kayo para start na? Oo, tapos na. Sige, Tapos sige. na po, ma'am. Okay. Siya. Start na tayo. Yes, Start na tayo.
Kumain na ba kayo nag-fasting? Nagmerienda lang ako, mamaya na ako kakain. Mashallah. Alati yung ano mo, yung voice mo. It's Oo, may already... sipon ako. May Good, sipon ako, be. Allah. Allergy lang to. Inom ka ng ano. Inom ka ng... Eto, binom ako ng lemon with ganyan tea, din with ako jet, eh. Pag, with pero pag honey. Oh yeah, with honey. Honey. Honey with lemon, with... Mama, is... Okay, start na tayo. With honey, at saka yakap Okay. ni honey. Wala si honey, nasa Ras Al Khaimah. Wala rin Walang- honey ko, nasa Jordan. Walang yakap tool, saka Talaga. kispirin. Mashallah, may mga honey. Okay. Bigyan niyo po ako. Si ma'am, kaganda-ganda Share. mo ma'am, wala Share ka po. honey. Oo nga. Oo nga, oh. Mukha mo nga si ano eh. Si Julina. Julina. Huwag kang mag-alala. Si Darating Julina naman walang yan. dangal po. Yan. Okay. Okay na. Ano ko na siya. Okay. I'm always busy, ma'am. Gusto ko. Okay. Wala na. Si Miss Galaxy Tab. Madam Maylin. Yes, Ah, ma'am. Mother's Day po pala. Sulat mo yung name mo. Complete May- name. Sa lahat po ng mga mothers dyan. Happy Mother's Day po. Send to you. Happy Mother's Day pala sa inyo lahat. Send Ay, to thank you. you. Sinong mothers? Thank you po. May Ako. mother naman pala eh. Lahat tayong mother. Oh, mother tayo. Okay, start na tayo. Mag-share na ako. Okay. Okay, good evening. Our Good topic for today is about vital signs. Okay. Ay, hindi pa pala ako Ay. nakana ng vitals. Ng about the falls. Hindi ako nakapag-share ng screen. Oo, baka mamaya. Wala akong grado niyan. Diyos ko. Kaya mo yan, May. Ay, hindi ako makapag-share. Hindi ako makapag-share ng Ako, screen. adan na. Ano yun, tip? Ay, yung dito sa siko. Brachial? How to pronounce that? Brachial. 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 Brachial artery. Brachial. Brachial. Doon yung sa Brachial. kinukuhaan ng blood pressure. Ma'am, hindi ako Oo nga. Host disabled, attendee screen share. Na nakasulat. Hindi ako makapag-share screen. Femoral dito sa singit. So, Femoral sa singit. Tapos yung temporal dito sa may popliteal artery dito sa may likod dito ng sa likod ng tuhod. Tuhod. Likod ng Tindite. tuhod. Temporal Hindi, artery yung sa antindite. popliteal. Taas ng tinga. Popliteal. Sa lakas Oo, sa likod ikaw. ng tenga, carotid. Carotid. Sa ano yan? Dito yan sa may lieg. Lapit sa lieg. Sa liig, te. Malapit sa liig. Yung carotid. Carotid. Niloloko. Nililito mo. Hindi ako makapag-share screen. Yung sa hinawakan mo, yun ang carotid. Yung hinawakan mo. Oo. Yan. Tapos, ang pedal dito sa ano, pedal. Popliteal dito sa likod ng tuhod. Yan. Tapos, Yan. Posterior tibial. posterior tibial. Tibial. Oo. Ito yung posterior tibial, di sa ano, di ba? Yung sa may buko-buko, sa may ankle. Oo, Yan, oo yan. nga. Ito, di ba? Dyan. Ang dito, Oo. Tapos pedal. yung sa harap, dorsalis pedis. dorsalis pedal. Dorsalis pedis. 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 Oo. Ay, nako. Doon sa kinukuhaan ng blood pressure, yun ang bronchial artery. Kinukuhaan ng blood pressure.
Tapos doon sa may sa may Anong pulso pa- likod na? yung bronchial artery, doon sa kinukuhaan natin ng blood pressure, Oo. doon. Tapos doon naman sa Di may ba yung naman. carotid ito? Dito yun? Yan, yung oo, carotid. yan ang carotid. Oo. Ano tawag dito sa likod ng Meron ba sa likod ng tinga? Facial artery. Hindi po ako makapag-share. Temporal artery yun, te. Sa Oo. likod ng tinga. And then temporal, yan na sa may yan, yung sa may yun. Tapos, dito pala, te, ang temporal. Oo, yan sa Ito, may te. ng Oo. Oo. Yan. Yan ang Oo. temporal. Oh, yes! Hintayin lang po natin na hindi ako makapag-share ng screen. Sige lang po. Apo. Hindi ako makapag-share ng screen. Malamig siguro dyan sa bahay ni Ma'am. Sino ako? Si Ma'am Oh. Kay. Because she's always Mahina. wearing jacket. Mahina ako sa Lamig. Parehas tayo. Ako gusto ko yung lang, yung Kaya tama lang. Oo. Kaya ayoko ng Ayoko na mainit, ayoko naman malamig, yung tama lang temperature. Oo. Oo, kasi pag sobrang lamig din sa sakit tuhod natin, Diyos ko, ang edad ko, tanda na, mahirap pag Ayoko Itong bata, bata pa naman ata, itong sino to pangalan niya, si Aneta. Oo, mga bata pa yung mga yun. Bukta ka muna ako naman sa plato na. Sa baramangkok baga. Maluto ka dito lang na maluto. Tapos itong sira at kasuba. Ano pong ginawa niyo? Ba't na sinipon yata kayo? Ito, puro yan, noodles. Ako pa naman madali akong mahawa ng sipon. Pag nahawaan ako, ang tagal matanggal. Ay, ako, one day lang. Tagal ako, tayo. Yan ko, hanggang susunod-sunod na yan. Susunod na yung ubo, susunod na, ay, naku. Ayaw na. Ay, porya palayo. Lalo na ngayon, may ganitong COVID. Naku, pag hinalaan ka kaagad. Kakatakot. Hindi po ako makapag-share. Pag-inom ka ng ganito, vitamin C. Oo, nagba-vitamin C ako. Yan ay hindi. 2 times Iba a yung day. sa akin, C500. Oo, 2 times a day C500 to. yung sa'yo. Oo. Ilang piraso yan, te? Bali, 100 Ilang piraso yan? 100. 100 dirham din. Piraso. Hindi, mura lang yan. 100. Ano lang to, 40. 40 lang siya. 40. Yung nabili ko, 69 nga yun. Mahal. Ano naman yun? 130 pieces ata. Pinaalala po niyo. Umutan ko yung sa akin. Ito po yung sa akin. Hindi ako makapag-share. Oo, maganda din yan. At sa akin na sa kwarto eh. Si Sarah. Kumusta yung ng balita sa ABS-CBN? Ano na ata? Nag-away na sila Coco Martin. Paano na si Coco? Kumusta na si Coco? Nag-away ata siya. Wala na daw Buti siyang ka pera. pati. Updated ka ate. Hindi naman. Nakita ko lang na. Hindi ko naman na Sinong inaaway ni Coco ngayon? Grabe siya. Oo nga daw eh. Wala na rin mabakain yung family niya. Kasi, good to be true. Can't take my eyes off. Yes, sige. Kanta ka Ang ganda ng boses niya. Pwede. Pwede. Sige na. Mag-gitara ka. I love you, baby. Sige, kantahin niyo po. Sige. Gusto mo sayaw? Ako naman sasayaw naman. Ako naman sasayaw. Ay, hindi talaga ako Galing naman ito. How I wish na May matuto talent ako pala si mag-gitara. May talent pala siya. Wala, gusto ko yan. Yan. Sa'yo ulit ka.
Galing naman ito mag-gitara, Inda. Galing. May talent. Yung alele po, Please hindi let po me in. gitara. Let me in daw. Kanino yun? Sino yun? May nag-aano. Si Rochelle, disconnected daw. Please let Matututo me. din ako niyan. Matututo din ako. Ma'am si Rochelle po, gusto daw, hindi pa nakapasok. Sige po. Si Ma'am Yang po. Love you, Na lang baby. tayo magkantahan. Sige, kanta muna Dala kayo. ko ay aking dadalhin. May mga talent pala to eh. Upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ano pang ginagawa ni Ma'am Kina? Nahanap mo yung pang-screen, Ma'am? Hindi, ayaw maano, sisend ko sa inyo. Light tulap sa lupa. Ayan, oh. Ayan, oh. Para makita nyo. Nakita nyo yung WhatsApp nyo. Ayaw, host disabled attendees. Just want to be true. Don't break my heart. Vertical, triangle, spectrum. Just want to be So, pagluto ka na, suwak mo na. Can't take my eyes off you. Ito na lang, sa labisan pa nila ako sa bago. Mag-double dose ka ng mag-double dose ka ng vitamin C mo. Oo nga po, 1,000? Hindi, 1,500 nga ang iniinom ko eh. Ay, ganun ba? Mag-2,000 ka. Mamaya. 2,000 Nakadalawa na akong inom eh. Ilan na yun? to. Ilan na 1,000. yung ininom mo? 1,000 na. 1,000, oo. Oo, pwede na yun. Hindi ka naman nalabas, ate, di ba? Hindi. Oo. Kailangan na siguro mainitan. Oo, magpa-ano pa. Kasi, naku, dyan ka lang umiikot yung sa AC Oo mo. nga Di, eh. wala din. Sa loob lang ng bahay. Ay, ayaw talaga ma-share. Work at home ka kasi eh. Di, maglabas ka pag Try ko na makalabas. lakad-lakad ka. Dapat mainitan likod noon. Kailangan mainitan yung likod. Sanay kasi ako Kaya lumalakad. O, kailangan mo magpawis ka. Pag magpawis ka na, yun na matatanggal na yan. Oo nga eh. May magluluto na naman. Papasok na naman ako sa kwarto. Hindi ako makapagsalita masyado pag sa kwarto. Ilan ba kayo sa kwarto? Wala po tao. Kanya-kanya po kaming single-single lang po. Pero sa kabilang kwarto, naririnig ako. Ah. Wala na talagang ma'am, na tayo. Pasok ng sana may chance pa. Naging okay na naman. Magkaroon na tayo ng live. Diyos ko po, parang feeling ko, parang hanggang December pa ata to. Diyos ko, ang hirap kaya. Papasok pa sa work, ang hirap kaya magsakay ng bus. Ang hirap talaga. Kasi limited yung lang ipapasok sa sasakay. Hirap. Paano yan ba yung yung sa bus? Paano mag-load ng yung bus? Di ba sarado yung loadan? Wala po. Saan ka nagkapalo ng bus card? Oo. Free po yung bus. Ang iba na free? online. Ay, naku, hindi naman free. Yung iba, nagpa-punch pa rin yung iba.
Pero kasi sa Dubai lang daw yung pre. Pakiko, wala naman inspector. Oo Opo, nga, no? walang inspector. Pre yun. Wala naman Wala na sa pre. pre. Bakit Outside. ako ano? Hindi pala yun. O sa bus dati. Sayang naman yung ano. Hindi daw yung sa bus. Oo, hindi ako nag-ano. Kasi wala Oo po nga. sarado po yung mga ano. Sarado yung mga ano, di ba? Pero may mga booth na open. Yung ano lang, yung waiting shed lang ang Sa mall, sarado. yung sa Pero mga, ano lang siguro, oo. yung Sa may mga booth mall na siguro. open. Diyan sa LLH, open din. Doon sa Hamdan, open din doon. Basta yung waiting shed lang yung close nila. Ooh! Sino kasi nagpa-COVID dito? Magpapa-COVID. Hindi, magpapa-COVID test din ako para, ano, di ba mandatory yan? Saan? May bayad daw yan, ma'am? 370 po. 370? Kayo ba yung nagbayad? Sarili mo? Oo. Ah, Mahal talaga? din, no? Kanya-kanya? Oo. Ito yung kumpanya nyo? Oo, kasi yung kapatid ko nagpa-COVID, 370 binayad niya. Sabi ko, grabe sila. Akala ko ba naman mandatory na walang bayad? Maganda walang bayad. Hindi, nagbayad sila. Nagbayad siya. 3 plus. 370. Yan po yung ano ma'am, lumalabas po. Host disabled attendee screen sharing. Ano kung i-refresh mo nyo ulit, no? Kung makatapos na naman tayo nito, alas 12, ma'am, ha? Grabe, ma'am. Tapos kakain ako ng alas 3. Gigising ako ng alas 5. Imedya. Wala na talagang tulog. Grabe. Ang mata ko. Sige, papasok na ako. Pagod magtayo. Sige. La Ganyan la pa. la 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 la. La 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 la. La la la. Ayaw pa rin mag-share. Ayaw. I have to make coffee. Ayaw po. Ayun. Ayaw pa rin po. Ito po. So, what will we gonna do? Ayun, ganyan pa rin siya. Ito sa akin, Tio. Ate. Kikita mo. Ano yan? Ano yan? Century. Paras tayo, pe. Ito ba? Tingnan ko sa'yo, tingnan ko nga. No, Century. It's not Ganyan same. pa rin po. Syndrome. Hindi, century, di ba? Century. Century. Sige po. T500. Hindi sa Century. Hindi po. Sige, ma'am. Tingnan ko nga, May. With lycopene multivitamin. I don't know. Oh, ayan. Oo, yan. Oo. Start na po. Branch, ano yan, sister company ng ganito. I Sister company think siya so. nito, oh. Oo. Yep. Mm-mm. Sister Kaya nga, company oo. siya. Kasi nga. Oo. Century. Opo. Magaganda Siya rin kasi, yan, parehas nito. Oo. Paubos na nga to eh. Opo, ano pa rin. Ganyan pa rin po. Siya eh. Yan. Multivitamins. Ayan, Oo. ganyan pa rin po. Multi kasi siya. Okay, magkano kuha mo? 69. 100 130 pieces. Ako na po yung mag-host. plus. Host na ako. Sige. Share ko na. Ayun, pwede na po. Host ka na, pero gawin mo po. Accept mo. Sige po. Paano po i-accept? Ayun, recording pa rin po siya, ma'am. Si ma'am, ayun.
Ayun. Okay, start na po ako. Okay po. Yes. Nasabi ko yan. Okay. Ang likod ko. Ay, sorry po. Mali ba pala ang setting? Sige po, no problem po. Share. Saan na to? Normal rights. Late po. Hindi kasali yan na ano lang. May nag-ano lang. Okay, Vital hindi sign. kasali yan. Okay. Agoy, ginoo ko. Ano yan? Hindi Aroy. kasali yan. Kahit maglagay ka ng sunglass, hindi mo kikita. Hindi. Dumikit lang yan kanina, ayaw umalis. Okay, so, okay. Our topic for today is about vital signs. Okay, so our objectives for tonight, to be able to prepare the students to know how, when, and why vital signs are taken and how to report and chart these procedures. In short, gaano siya ka-importante yung taking vital signs. Okay? So, why vital signs is very important in your field as a nursing aide. Okay? And then next, students will learn the correct procedure for measuring temperature, pulse, respirations, and blood pressure. Okay, by the way, when you say vital signs, composed of the following. Temperature. Okay, no temperature, right? Okay, next, pulse. Yung mga pulses nyo na pinaano ko sa inyo, pinamemorize ko. And then respirations, and then blood pressure. Okay? So pag sinabi ng superior nyo, immediate superior nyo na nurse, dun sa field nyo, kunwari nag-ano na kayo, nag-duty na kayo as a nursing aide, o take the vital signs of your patient. Okay. So, you have to check first, the temperature. Okay? And then, of course, later we will discuss the normal temperature, body temperature. And then the pulse. Okay? Take the pulse of your patient. Paano? Okay? So, later we will discuss on how to take pulse rate of your patient. And then, yung correct way in taking pulse of your patient, the normal pulse rate of an adult, and then the respiratory rate, okay, respiratory rate, and then the normal respiratory rate, at saka yung blood pressure, okay, what is the normal blood pressure, okay, and then what if the blood pressure of your patient increased or decreased. Okay? So, next. Anong tawag doon? What are the medical terminologies for that? Okay? So, how about for... Ay, wait. Balik ko. Number 3, you will be able to learn to recognize and report and abnormal findings. Okay? So, you will be learning how to anong tawag dito? Document. Okay? How to document the vital signs, okay, of your patient. Okay? Even the abnormal findings. Or how to assess the patient before taking vital signs of the patient. Okay? And then to know the abnormalities also. Okay? So, these are our objectives for tonight. And then, may reference ako for this book. Maganda siya. So, isi-share ko siya sa inyo. Ibibigay ko sa inyo yung PDF niya. So, from California Community Colleges Chancellor's Office, Nurse Assistant Model Curriculum
revised December 2018. Maganda siya para sa inyo. Okay? Sige. So what are, let's start with the terminologies, no? Medical terminologies. The medical terminologies that you will be encountered. Okay? So, first, temperature. So, under temperature, magkakaroon tayo ng a febrile or a febrile. So, okay. So, the medical term, okay, so i-derive mo siya. Okay, what is the layman's term of a febrile or a febrile? Sasabihin, your patient is a febrile or a febrile to touch. Kasi nasa documentation mo yan eh. Okay? So, your patient is a febrile or a febrile to touch. Ibig sabihin, absence. Febrile or febrile means fever. But that is the medical term of fever. Febrile, fever. Okay, so pag ibig sabihin absence. Okay, absence of fever. So, a febrile, okay, absence, febrile or febrile, fever. So, ibig sabihin, absence of fever. Okay? So, yung patient mo, dahil in-assess mo siya, a febrile to touch. Okay? Next, axilla. Alam niyo yung axilla, di ba? Yung kilikili. Okay? Axilla. O, Celsius. Yun yung sa normal value ng ano nyo. Dun sa temperature nyo. Celsius, Fahrenheit. Right? Ang ginagamit nila sa US. Fahrenheit. Okay? Celsius yung ginagamit natin. And then, febrile or febrile, ano to? Fever, right? Fever. Okay? Okay. Metabolism, alam niyo na yan. Yes. And then mucosa. Mucosa is the, later, di-discuss natin. Yes, mucus, very good. Okay. Ito yung mga mucus secretion sa mga, ano. Okay. I-discuss natin mamaya. Mucosa. Next, pyrexia. What is pyrexia? Nagkukos ng fever. Kaya nga antipyretic drug, 'di ba? 'Di ba yung mga antipyretic, yung mga Panadol, antipyretic drug ang mga 'yan. Okay? Next, tympanic. Where is your tympanic? Okay? Yung sa may eardrum mo, dito sa may ear, part of your ear, tympanic membrane. Okay? Kaya nga 'di ba, meron tayong tympanic thermometer, 'di ba? Yung pinapasok muna dito. Okay? So later di-discuss natin, papakita ko sa inyo yung picture. Next, how about for blood pressure? What are the common terminologies? Okay, so aneroid manometer. Okay, part of your this is what do you call this? This is equipment for blood pressure. Bell, part. Okay, so mga parts yan ng mga ano nyo. Next, diaphragm. Okay. Part of the stethoscope. Oh. Next, diastolic. Yung bell din part ng ano yan, ng stethoscope. Papakita ko sa inyo mamaya yung parts of the stethoscope. And then diastolic. What is diastolic? Sinabi ko na sa inyo. Yung pinaka-low peak. Okay, very good. Diastolic, the low peak or the low peak. Relaxation of the ventricles. Yes, very good. Hypertension. When you say hypertension, anong ibig sabihin? Increased blood pressure. Increased blood pressure. Yes, when you say hypotension, decreased yung mababa naman siya. Blood pressure. Blood pressure. Okay, later, i-discuss natin kung kailan siya, kung kailan mo masasabi na hypertensive yung patient mo. At kailan mo masasabi
yung patient mo is hypo. Okay, or decrease blood pressure. Okay. O later din, di-discuss natin yung orthostatic hypotension. Ibig sabihin, bigla mong inupo, okay, from bed, tapos hindi mo pinosisyon in sitting gradually yung patient mo, bigla mo siyang, okay, sudden sitting, okay, magkakaroon ng orthostatic hypotension. Biglang bababa ang blood pressure niya due to sudden change of position from supine to sitting. Nakuha nyo? Nakuha po. So, wag nyong, if you're planning to sit your patient in the future, kunwari mag-duty na kayo as a nursing aide. Okay. So, yes. So, please bear in mind, okay, orthostatic hypotension could happen kapag bigla mong pinaupo. Wala sa posisyon. Okay, sudden yuko. Okay, yes. So, sudden change in position from supine to sitting. So, biglang bababa ang BP ng patient nyo. Okay, delikado po yan, ha? So, kailangan i-ano nyo siya. So, i-add ko pala yung mga yan, yung mga, pwede nyo kasing itaas gradually yung head ng bed. Okay? From Fowler, semi-Fowler, high Fowlers, so hanggang maabot niya. Okay? So, 30 degrees, 60 degrees. Okay? So, next, pre-hypertension. And then we have pulse pressure. Later, di-discuss natin mga yan. And then, sphygmomanometer. Sphygmomanometer. Part yan ng, equipment in taking blood pressure. Yung isa, yung partner ng stethoscope niya. Sphygmomanometer. And then you have your stethoscope. Later, inaano ko lang naman papakita ko lahat yung parts and equipment. And then, systolic. Alam niyo na yung systolic? Right? Pinaka-high peak. Okay, very good. So, ito yung mga common terminologies in blood pressure. Okay? Next. Pulse. Okay. So, alam niyo na yung pulse, ha? Diniscuss na natin yung mga pulses natin. Okay. So, ito yung mga apical. Okay. Alam niyo na yung APEC. From the word APEC, right? Okay. Arrhythmia. Okay. What is arrhythmia? So, di-discuss din natin later. What is bounding? Di-discuss din natin later. Brachial. Alam niyo na yung brachial artery, right? Ay, sorry. Sorry for the numbers. Okay. Bradycardia. What is bradycardia? Brady means slow. Cardia means heart. So, slow heart rate. Nakuha nyo? So, pag mababa yung pulse rate ng patient mo, wala dun sa normal range na sinabi natin, okay? Kunwari, nag-duty ka na, iti-take mo na yung pulse rate ng patient mo. And then, nakuha mo below the normal range. So, ang patient mo is bradycardic or may bradycardia siya. Nakuha? Positive. So, ino-note mo, positive bradycardia. Tapos, sasabihin mo, isusulat mo yung value na nakuha mo. And then, we have the carotid. Alam niyo na yan, carotid pulse, right? Yes. And then, later, discuss natin, pulse deficit. And then, alam niyo na yung radial, right? Radial. Okay, radial pulse. Then, rhythm. Okay, yung daw ng pulse yan. Rhythm, tready. Okay. Yung characteristic ng pulse. Okay, na napapalpate nyo. Rhythm, tready. O pag tachy naman, alam niyo na yan, di ba? Tachycardia. Tachy increase, cardia, heart. Right?
So, increase heart rate. Okay? Increase daw yung heart rate ng patient mo. So, ito yung kabaligtaran ng bradycardia, ha? Brady, decrease or slow heart rate. Ito naman tachycardia, increase heart rate. So, nag-increase siya beyond the normal value of the normal pulse rate of the patient or normal heart rate of the patient. So later, di-discuss natin kung ano yung normal value o ng pulse rate ng patient mo or nung isang adult patient and pediatric patients. Okay. So respiration. Okay, respiration na tayo. Or respiratory rate. Okay. So, abnormal respirations. Okay. Next. Apnea. Yung makikita mo, abnormal respirations, later di-discuss natin. Makikita mo yung patient. Makikita mo yung abdomen niya galaw ng galaw. Okay. So, apnea. What is apnea? Absence. Nya, breathing. Breathing yan, ha? Breathing. So, absence of breathing. So, yung patient mo, in-assess mo siya, so wala na siyang breathing, ibig sabihin, anong nangyari? Pwedeng patay na yung patient mo? Na? Okay. So, apnea, absence of breathing, bradypnea, okay. Slow breathing, brady, okay, slow, and then breathing. Chain stroke cyanosis, mga abnormal breathing itong mga to. Mamaya di-discuss natin. Pati itong diaphragm dyspnea. Pero itong cyanosis, bluish discoloration, right? Cyanosis is bluish discoloration. Dyspnea, alam niyo na yung dyspnea, di ba? Difficulty in breathing. Okay? So, yung apnea, absence of breathing, brady, okay, slow breathing, dyspnea, difficulty in breathing, okay, pero yung mga diaphragm, dyspnea, chain stokes, meron ka akong definition later. Labored, pag labored, pagka-assess mo sa patient mo, meron siyang labored respiration. Okay? So, nahihirapan siyang huminga. Accessory muscles niya, gamit na gamit. Okay, nakikita mo, sobrang hirapan. Okay? Contract lahat ng mga accessory muscles for breathing. Okay? Next, orthopnea. What is orthopnea? Difficulty in breathing. What is orthopnea? Difficulty in breathing in. Kaya nga, di ba, magkakaroon ka ng, pag meron kang orthopnea, yung magiging position ng patient mo, orthopnic position. Bibigyan mo siya ng orthopnic position. Pag may orthopnea, ang patient mo, ang magiging, mo doon, ang magiging, tawag dito, ang magiging position mo for the patient is orthopnic position. Okay. So, orthopnea is a shortness of breath that occurs when lying flat, causing the person to have to sleep propped up in bed or sitting in chair. So, pag orthopnea, okay, difficulty in breathing in flat position. Okay, or in lying flat. Kaya nga dapat yung patient mo, mag-orthopnic position, ang gagawin, magsi-sitting position siya, tapos maglalagay ka ng dalawang pillow sa harapan. Nakaganon na lang siya. Okay, so nakaganon siya. Common yung orthopnea, yung difficulty in breathing sa mga asthmatic patient. Okay?
Yun. Kaya nga yung yun, even yung mga coronavirus patient, hindi sila pwede ng orthopnea. Hindi sila pwedeng lying position. Mas lalo sila mahihirapang huminga. Why? It's because of yung mga alveoli niya. Nandun sila. They are located posteriorly. So, the more na pag naka-lying position ka, mako-compress sila. So, mahihirapan kang huminga. Okay? Ito, shallow respiration. Okay? Yung type ng ng characteristic ng respiration mo. Is it shallow? So, isa to sa mga assessment mo. I-assess mo sa patient. Aside from apnea, may bradypnea yung patient mo. Cheyne-Stokes, mamaya bibigay ko yung mga nila, yung definition nila. Diaphragm dyspnea. Okay, pero may dyspnea ba yung patient mo? Difficulty in breathing, labored respiration. When you say labor, nahihirapan siya sobrang huminga. As in, makikita mo yung dito sa may niya, accessory muscles niya dito sa may neck. Okay? Gamit na gamit. And then, we have orthopnea. May orthopnea ba yung patient mo? Shallow respiration. Stertorous, meron akong definition dito later. And then tachypnea. What is tachycardia? Tachy, increase. Very good. Cardia, increase heart rate. Pag naman tachypnea, Increasing of breathing. Okay, very good. So, tachypnea, increase breathing. Okay, nya. Tatandaan nyo ha. Nya, breathing, tachy, increase. Kanina, bradycardia. What is brady? Brady is low. Cardia means heart rate, right? Nakuha nyo? So, decrease yung heart rate. Ngayon naman, pag bradypnea, decrease breathing. Okay, nakuha nyo? Decrease breathing. Increase breathing naman tong tachypnea. Okay, tachypnea. Absence of breathing naman. Okay, absence. Okay, wala na siyang hindi na humihinga yung patient nyo. Okay? Patay na po. Okay, next. So, temperature, pulse, respiration. Pag nakita nyo to ha, TPR, so nasa nyo to? Nasa documentation nyo. Abbreviation. Okay. So, si Sir Frank, magaling na siya dyan sa documentation. Kasi na niya yan. Okay. Yan yung inaral niya. Next. Pain. Okay. So, di ba sabi ko sa inyo, vital signs composed of the following. Temperature. Ano ba? Temperature. Taking temperature, taking pulse, taking pulse. RR, BP. BP, blood pressure. Okay, meron tayong pang-fifth vital signs kasi it affects the vital signs kapag meron ka nito. Pain, right? Diba? Yeah, pain. Diba yung minsan pag masakit ang ulo mo, pwedeng may tendency na tataas din yung temperature mo, may tendency na tataas yung respiratory rate mo, may tendency na tataas yung pulse rate mo, or may tendency na tataas yung blood pressure mo. It's because of pain. That's why they call it the fifth vital sign. Okay, yung pain. Kasi it can affect the vital signs. Okay, results. So, yung pain, na-classify siya into into two lang. Okay, pero may mga different pains tayo. Okay, it's either your patient is experiencing acute pain or chronic pain. Okay, what's the difference between the two? Acute pain and chronic pain. Pag acute pain, Masakit na masakit? Masakit na masakit. Nasa average na siya ng between 8 to 10. 1 to 10, 8 to 10. Ganun po. Pag acute, ito yung bago pa lang. So, ito yung, ito pa lang yung, parang siguro ang range 1 to 3. Ngayon mo pa lang nararamdaman yung pain. Oo. Kumari, nagkaroon ka ng
nagkaroon ka ng knee pain or kunwari na ngayon pala, kunwari na-injure ka, tapos naglaro ka ng basketball, yan na lang, naglaro ka ng basketball, tapos nagkaroon ka ng contact injury sa or pulled muscle. Okay. So, yung pain na mararamdaman mo within 24 hours, okay, up to 48, yun yung mga acute pain. Ibig sabihin, bago pa lang. Okay? Present pain. Oo. Ito yung mga bago pa lang yung pain na nararamdaman mo. Okay? That is acute pain. Pero pag chronic pain, ibig sabihin, ito na yung matagal na pain. Malala. Malipas na. Malala na. Yes, malala na. Okay? So, ito na yung chronic. Okay? Kunwari, yung chronic use of steroids. Ibig sabihin, matagal na niyang nagtitake ng steroids itong patient na to. Kaya pala nagkaroon siya ng osteoporosis. Kaya pala na-fracture siya. It's because of osteoporosis. Biruin mo ba naman, nag-gym siya, gym instructor siya, and then bigla siyang nagka-fracture. And then they found out that this person is taking long-term of steroids. Okay? So ano ba yung cause ng ano ba yung complication ng long-term use of steroids or intake of steroids? Osteoporosis, of course. Okay? Magkakaroon siya ng osteoporosis. Pag meron kang osteoporosis, what is the complication of osteoporosis? Magiging brittle yung mga bones mo. So, that's the meaning of chronic. Okay? Chronic pain. Acute pain. Okay? Next. So, if, like for example, if your patient has a chronic low back pain, matagal na siyang may low back pain. So, kasi due to prolonged bedridden, di ba? Due to prolonged lying. Okay? For a long period of time. Tapos, nakukuha nyo laging mga vital signs niya, increase lahat. Kasi nga, dahil dun sa existing condition na meron siyang chronic low back pain. Kasi yung pain, it can affect the vital signs results of your patient. Nakuha nyo? Okay. How about phantom pain? Okay. Phantom pain. Yung patient nyo, kailan ba magkakaroon ng phantom pain yung patient nyo? Pag yung patient nyo is diabetic, okay? Tapos, meron siyang wound na hindi na nag-heal. Okay? So, last resort of the doctor is naging gangrenous na, infected na yung limb ng patient, yung paa ng pasyente. Okay? Tapos, ang ginawa ng doktor, sabi niya, last resort is amputation. Okay? Kasi hindi nagagaling, diabetic yung patient mo. So, wala na kasing masyadong blood supply. Pag wala ng blood supply dun sa may area na doon, okay, walang oxygen, okay? So, magiging gangrenous, mamamatay yun. Gangrenous ang tawag doon, mamamatay na yung mga tissues doon, yung magiging green na, okay, infected na, tapos mabaho. So, ang last resort, nasasabihin ng doktor is to amputate the limb. Putulin. Ngayon, after amputation, sasabihin ng patient mo, masakit daw yung paa niya na naputol. Tapos na yun pag kunwari, na-amputate na. So, sasabihin niya, yung phantom pain, yun yung feeling na yung patient, akala niya na nandun pa rin yung limb niya. Present pa rin yung limb niya. Kunwari, sa right limb, lower limb, okay, or right na paa, na below knee. Okay, below knee amputation kasi ang ginawa. So, yung phantom pain, yun yung feeling ng patient na feeling niya na nandoon pa rin yung limb at the same time, sobrang sakit niya. Nakuha? Sobrang sakit niya. Pero wala na. Sa totoong buhay, wala na yung limb.
yun yung feeling kasi ng patient kapag after amputation, feeling niya nandun pa rin yung pain. At the same time, masakit na masakit yung limb na yon. Nakuha nyo? Nakuha nyo? Nakuha nyo ibig sabihin ng phantom? Nakuha nyo po? Oo. Okay. So, naiintindihan na. Like, for example, so, ang magiging doon, management for the phantom pain, okay, itatap mo siya, desensitization. Okay, desensitization. Ibig sabihin, di ba below knee amputation siya? So, wala na yung, meron pang knee, di ba? So, yung natira na limb, ito na yung di ba? Okay. So, yung natira na limb, gaganunin mo siya. Okay? So, ito na yung amputated. So, para hindi na maramdaman ulit ng patient mo, i-desensitize mo yung pain. Okay? Desensitization yung tawag doon. So, desensitize mo yung pain, yung phantom pain. Parang, papaalala mo sa mga receptors, sa mga neurons na mag-ascend sila, going through your brain, tapos sasabihin sa brain na hanggang dito na lang yung limb mo. Nakuha nyo? Kasi napaperceive pa rin ng brain na meron pa rin siyang limb doon, meron pa rin siyang right limb doon sa may amputated niya. Okay? Pero ang nararamdaman niya, aside from alam niya na meron siyang limb, ang nararamdaman niya, masakit na masakit. Kaya siya umiiyak sa sakit. Okay? So, the management for that is just desensitization lang. Okay? And eventually, mapaperceive na ng brain mo na wala na pala yung limb. Okay? And then pain scales. Okay, yung mga pain scales, yung mga facial analog scale, like for example, yung patient mo, kailangan alam nyo to, bibigyan ko kayo ng copy nun. Or yung patient nyo is bedridden, tapos hindi na nakakapagsalita. Okay? Pero, okay pa rin yung sensation niya. So, pag nakakapag-perceive siya ng pain, paano niya sasabihin sa'yo? Kasi normally, tatanungin ka. Kunwari, tatanungin kayo in a scale of 10. Okay? In a scale, kunwari, nagkaroon ka ng, meron kang pain, nagpa-check up ka sa doktor, may knee pain ka, may arthritis ka, osteoarthritis sa knee. Tapos tatanungin ka ng doktor, in a scale of 10, Miss Romelit. Okay? So, 1 is the lowest, and then 10 is the highest. The highest pain. Pain scale. So, in a scale of 10, ano yung pain scale ng knee mo? Gaano kasakit? Oo, ano nararamdaman mo? Oo. So, kunwari sasabihin mo, 10. So, yung pain scale ni Ma'am Romelit is 10 over 10. Pero, there's no such thing as 10 over 10. Kasi hindi ka na makakapagsalita kapag sobrang 10 yun. Kasi siguro, severe na yun, severe. Sobrang severe pain na yun. Hindi ka na makakapagsalita. Yes. Siguro mga 6 lang, 6 or 7. 6. Oo. So, dun naman sa mga patient nyo na hindi na mga unconscious sila, hindi pala, conscious sila pero hindi na sila nakakapagsalita. Okay, nahirapan sila magsalita. Okay? Ang makikita mo yung facial expression niya. Okay? So, dapat alam niyo yun. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung facial analog. Okay? So, may 1 to 10 yun. 10 na mga different pictures ng face. Okay? Next. Again, vital signs, temperature, pulse, respirations, and blood pressure. So, temperature, taking body temperature through thermometer, pulse, taking pulse rate, okay? Sa radial pulse, okay? Through your finger palpation, palpating your pulse rate. Tapos yung respiration, respiratory rate, di ba? Okay, next. And then blood pressure. Taking your respiratory rate, tsaka yung blood pressure, yung BP.
Next, sa pain ulit, acute pain, chronic pain, phantom, and then pain scales. Okay. Pain is very important kaya wag niyong kakalimutan. Always assess your patient. Tatandaan niyo always assess your patient before taking vital signs. Tatandaan kasali siya. Kasali niyo na siya. So, titingnan nyo if your patient is experiencing pain, tapos kung saan siya, o anong laterality, is it right or left? Okay, next. Okay, vital signs, indicators of body function. Okay, of course, to assess body systems. Okay, if your body systems are normal, so normal vital signs ka rin. Signify changes that are occurring in the body. So kapag may nakita kang mga after taking vital signs, tapos may nakita kang mga abnormality, okay, nagkaroon ng takip niya, bradip niya, nakuha nyo? Nakuha po? Yes. Hypertension, hypotension. So, indication of problem dun sa body system. Nakuha? Okay. So kaya nga yun yung importance ng taking vital signs, okay? To assess the body system and to assess also the changes that occurs in our body. Okay? If there is abnormality, ma-assess mo rin. Okay? Next. So, in taking vital signs, you have to observe first. Okay? Di ba sabi ko sa inyo, aside from dun sa pain, okay? Aside from dun sa pain na nararamdaman ng patient, you have to observe also the color of your patient. If your patient is cyanosis, may bluish discoloration na pala siya. Cyanosis, cyanosis, bluish discoloration, namumutla na. Okay? Yung nagkukulay, yung blue. Okay? Or erythema, redness. Okay? So, titingnan nyo yung color. Okay? Color and the temperature of the skin. So, titingnan nyo rin. Okay? Ipapalpate nyo siya. Palpate the patient. Okay? So, palpate the patient. Tingnan nyo yung temperature niya. Kaya nga, di ba, your patient is, pagkahawak nyo pa lang, ba't mainit? Febrile to touch. Febrile to touch. Nakuha nyo? Okay. So, yun yung sa mga documentation nyo. Don't worry, merong mag-tutor sa inyo sa totoong buhay na documentation, si Sir Frank. Expert na siya dyan. Lalo na ngayon sa home care. Lalo na ngayon sa home care. Di ba, sir? Home care pala. Hindi naman ako expert. Pati ba sa share yung knowledge niya sa documentation nyo? Pati ba sa documentation nyo, may sarili silang hindi mo pwedeng gawin yung may sarili silang technique? Hindi mo pwedeng gawin yung para sa'yo? Hindi. May paano sila, may sarili pattern. May sarili pattern? Oo, yung technique nila. So, yun dapat lang yung gawin mo? Oo, yun lang. Hindi masyadong mahaba. Kailangan lang. Kailangan simple lang daw. Wag na yung mga kwento-kwento pa ng Wala. So, may sariling sila, di ba? So, hindi mo pwedeng i-apply kung ano yung napag-aralan mo. Pero dapat, at least aware ka na. Yes, at least dapat aware ka talaga. Kaya nga, yung kwento ko, doon ako dati ko sa home care, 4 years kami. Sobrang higpit doon. Sobrang natrain kami sa documentation. Kasi electronic yung form ng documentation namin. So, every time na nag-duty kami, especially, yung mga nurses din, tsaka kami, may sarili kaming laptop. Notebook.
Yung laptop na Gusto siya maliit. kanila. So, everyday, meron kami nun. Tapos, Kanada. yung documentation namin, Kanada. through electronic. Ha? So, nakikita na Ay, kung agad. Kanada, ito bagang Pagka-encode North, na may namin ginarap ng pa mga kaya, no? namin, documentation namin, nababasa na agad dun sa office namin. Ano na, organized na siya, no? Centralized na. Oo. So, pag i-call na, pag may mga, especially medication o error, May matatawagan batag-baga, oh. nun. Tatawagan na ng quality, ay, yung medical, ano ba yung mga, MRD nila, medical record, ano ba yung tawag sa kanila? Basta, yun. Yung in charge sa mga medical records. Tapos, tatawagan yung mga kukol yung attention mo na may mali kang nagawa. Ayun. So, dapat, kasi yung sa documentation, at least aware ka na sa ganyan, magaling ka na. Tapos, i-apply mo na lang kung anong alam mo. At susundin mo na lang kung ano yung pattern na gusto nila dun sa papasukan mo. Ay, may sariling pattern na pala sila. Opo, meron sila. So, hindi na, So, si Sir Frank na yung bahala sa inyo dyan. Wala, hindi naman. Pag may pumasok sa inyo sa home care, yan. Siya nang bahala dyan. oo, sige. I-add niya yung Okay? So, next, temperature. What is temperature? Balance between heat gained and heat lost. Of course. Okay, that is temperature. Normal temperature. Okay, anything na nag-increase sa temperature mo, so, hindi na siya balance. Okay? O kaya, bumaba ang temperature. Okay, so, what is the temperature center? Hypothalamus. Okay? Hypothalamus regulates the temperature. So, siya yung temperature center of the brain. Okay? Of the body. Okay? Regulates the temperature of the body. Kaya siya yung temperature center. Hypothalamus. Next, heat production. Okay. Kailan nagkakaroon ng heat production yung patient mo? Okay. So, heat production, pag meron kang infection. Okay? If your patient has infection, it can elevate the temperature, body temperature. Kaya nga, di ba, pag may infection tayo, may natural tendency na magkaroon tayo ng fever pag hindi na yung immune system natin. Di ba? Kasi nagkikipaglaban lahat ng mga natin, yung mga immune cells natin, fight the infection. Pero dahil, kaya nga nag-i-increase yung temperature. So, pag hindi na kinaya, it will cause fever. So, brain injury also can alter the temperature. Why? Because the the temperature center is your hypothalamus. Your hypothalamus is located dun sa brain mo, right? Okay. So, pwedeng mag-increase yung temperature pag meron kang brain injury. Either increase or decrease. Pwede pala siya. Okay. It can also decrease the temperature kapag sira yung hypothalamus mo or affected yung hypothalamus mo sa brain. Kasi nga siya yung regulatory center. Okay? Siya yung nagbabalance between heat gain and heat loss. Okay. So, ano yung mga external factors can cause temperature? Temperature elevation. Such as hot temperature, hot environment. Diba? Kaya nga, diba, ngayon, pag lumabas ka ngayon, especially summer na, so it can increase your temperature. Kaya nga, diba, extreme hot temperature, it will cause heat stroke. Diba? Kaya, ang sobrang init na ngayon, nag-heat stroke tuloy yung aso ng pamangkin ko, naawa tuloy ako. Okay? So, next, such as hot drinks, hot air, warm clothing, and exercise. Okay, these are the factors, external factors that could increase your temperature, body temperature. Okay, next, how about internal factors? Okay, dehydration. Pag dehydrated ka, so pwedeng mag-increase din yung
temperature mo. Pwede din mag-lead to fever. Kaya nga, di ba, pag dehydrated ka, pwede ka magkaroon ng fever or increase temperature. Okay, heat loss. Okay lang naman nakakaroon ng heat loss. Okay, so through skin. Okay, through sweating to your skin, perspiration. Okay, sweating or perspiration are the same, ha? And increased blood flow to skin surface. Sorry, skin surface yun na ano yan. Okay, so makakaroon ka ng heat loss. Okay, through sweating or perspiration through your skin. Tapos, increased blood flow to skin surface. Okay, sa lungs naman, increased respiratory rate. If you have increased RR, respiratory rate, pwede magkaroon ka ng heat loss. Okay, and then, elimination of urine and feces. Okay? Pwedeng mag-decrease yung ano mo, mag-decrease yung temperature mo. Okay, mag-decrease yung temperature mo. Kapag eliminate ka na yung urine and feces. Kaya nga, di ba, na ano ka, pag during urination, at saka bowel movement, okay, pwedeng mag-decrease yung temperature mo. So, kaya nga, gumagaan ang pakiramdam mo. Okay? Next, heat conservation. Okay. Ito na yung hindi ka na nagpapawis. Okay? Na-reduce yung pagpapawis mo. Decreasing the flow of blood to the skin. Di ba nga, ang tawag dito, yung skin mo, okay, ito meron kang dermis, tapos yung dermis, nandoon yung blood vessels. Masakit. Nangangalog. Okay na? Okay. Okay. Ayan. So, yung, di ba yung mga blood vessels mo, nandun sa second part of your skin, yung dermis? Dermis. Okay, yes. So, itong mga blood vessels na to, okay, magko-constrict at saka magda-dilate. So, pag mayroong vasoconstriction, mag-i-increase yung blood flow doon sa skin. Kapag meron naman vasodilation, madi-decrease yung blood flow doon sa skin. Okay, next, shivering. Pag meron kang heat conservation, ito na yung makaka-shiver ka. Parang chills, okay? Which increases muscular activity to produce heat. Ito yung ginagawa natin, di ba? Ako, instead na ang tawag dito, gaganyan ako, ito na yung sinusuot ko. Okay? So, kaya, parang mabawasan ng heat preservation. Okay? Next. Heat conservation pala, sorry. Heat conservation. Next. Temperature measurement. Okay. Paano daw mini-measure yung body temperature natin? Through oral. Diba? Through what? Using thermometer. Thermometer. Okay. So, meron tayong oral thermometer. Ito yung most common. We have rectal also. Okay, most accurate. Not used as often as in past. Okay? Caution, kasi nga, it can stimulate the vagus nerve. Pag din-stimulate daw yung vagus nerve, dun sa rectal, taking a rectal temperature, okay, may temporarily decrease the patient resident's heart rate and blood pressure. Banigin na ako, hindi. Okay. Pag ginamit daw yung rectal measurement or rectal temperature, okay, it can cause decreased heart rate and blood pressure. Okay, next. We have also another way in taking body temperature through tympanic membrane. Okay, yung thermometer for tympanic. And then another is for the axillary. Axillary. Yes.
Kilikili. Kilikili. And then the temporal, and then also the temporal. Okay. So later, ipapakita. Types of thermometers. Okay, glass. Yung common, no? Yung mercurial. Okay, thermometer. Clinical thermometer. Meron palang mercury-free. Mercury glass thermometers are No longer used by many facilities. If the mercury is toxic. Alam niyo toxic. yan. Oral or axillary thermometer has long, narrow bulb and blue or green color coding. Pag rectal thermometer naman has short, stubby bulb and is color-coded red. So, yun yung difference. Pareho lang silang glass, made up of glass, pero color coding na lang sila. Para malaman mo na for oral and axillary lang yon. Pero yung rectal lang yung kaya color coding. Pag nilagay mo sa mouth mo yung red, that's only for rectal. Okay? So, pero ngayon hindi na sila ginagamit. All glass thermometers require the use of a disposable plastic sheet. Okay, next. Ito siya, yung pangit ng Mercury. mercurial thermometer. Mercury. Yes. So, how about the digital? Oo, digital for oral, rectal, or axillary measurement. Okay, it's a battery operated. Takes approximately 60 seconds to display the temperature. Will flash or beep when the temperature has been registered. Alam niyo na yun, ginagamit niyo yan. Apa. Requires the use of disposable plastic sheet. Okay. Yan. So, Yan. during your duty ha, kailangan infection control, linisin niyo siya ha. Ng alcohol. Alcohol, yes. Dun sa cotton na, yung mga alcohol swab niyo. Basta lagi niyo siyang before and after linisin niyo pa rin siya. Kahit digital siya. Okay? And then para sa patient lang siya ha. Huwag niyo siyang gagamitin, huwag niyo siyang papahiram kahit kanino sa family member. Para to prevent infection control. Okay? I mean para maano yung infection control. Okay? Next, electronic. Okay, yung electronic thermometer used for oral, rectal, or axillary measurement. Registers temperature in 2 to 60 seconds. Same din yung isa, digital. Flashes or makes a sound when temperature is displayed. Probes are color-coded. Red for rectal, blue, green, oral, or axillary. Requires the use of disposable plastic cover stored in a recharging unit when not in use. Ayun, ano lang naman, pareho lang sila ng digital, kaso nga lang, rechargeable siya. Okay, may picture. Recharger, parang hindi po accurate. Ayan. Ayun nga lang din, pag wala ng battery. Kasi kung di battery, parang low-bat na. Parang yung pangkuha ng blood pressure. Okay. For the disposable naman, used for oral or axillary measurement only. Wala siyang for disposable, hindi kasali yung rectal. So, single use only. So, pag sinabing disposable, single use only, discard nyo na agad. Discard is itapon. Ha? Discard immediately. Usually used for patients residents in isolation. Okay, like for example, yung mga patient with COVID-19, I'm sure disposable lahat yung mga thermometer nila. Okay? Next, does not require one use only. Does not require the use of a disposable cover. Okay? Next, eto siya. Or pag wala naman, siguro meron silang ibang para sa kanila lang na thermometer. Okay, next. Panic. Tatandaan na lahat ng mga vital signs kit ng patient nyo sa kanila lang yun. Ha? Sila lang ang gumagamit nun. Huwag yung papagamit sa iba. Okay? For infection control. Used to measure temperature reading in the ear. Requires a disposable probe. Ayan, ito yung sa tympanic, no?
Kaso mahal, requires a disposable probe cover. Yung mga probe na to, yung pinapasok doon sa ano, parang cover ng probe niya, mahal sila. Okay, yung mga fillers ang tawag doon, mahal. So, incorrect positioning or wax may cause inaccurate. Okay, so kailangan dapat maayos ang pagkakalagay nyo. Inaccurate reading. So, hearing aids need to be removed, stored in a recharging base when not in use. Okay. So, ayan siya, oh. Tapos, itong mga filler na to, yung mga probe niya, ear probe niya, ang mahal nila. Ito okay lang. Kaso, pag, madaling maubos, lalo na pag sa duty, paglalaruan ng bata. Okay? So, mahal sila. Ayaw sigurado ng kumpanya niya. Pull out niya. Okay, next. How about yung mga infrared thermometer that measures the temperature of temporal artery? Okay, ito yung sa device for forehead measurement. So, ito yung ginagamit natin. Common na ngayon sa mga malls. Ito, so yung infrared. Okay? Masyadong common na yan. Ngayon, nakikita niya lagi. Okay? Next. So, ito, normal ranges for temperature. Normal resting range in adult. Okay. 97 degree Fahrenheit to 99 degree Fahrenheit. Okay? Or 36 degree Celsius to 37.5 degrees Celsius. So for oral, it's 98.6 degree Fahrenheit. For rectal, 99.6 degree Fahrenheit. 1 degree higher than oral. Depends kung saan mo make yung temperature ng patient mo. If it is oral, rectal, axillary, or tympanic. Okay? So, kaya nga meron siyang, nagre-range siya. Okay, 97 to 99 degree Fahrenheit. Okay? So, pag rectal, 99.6 degree Fahrenheit. Axillary, 97.6 degree Fahrenheit, 1 degree lower than oral. Tympanic or temporal, 98.6 degree Fahrenheit. Okay. So, ito yung mga normal values, ha. So, hindi magkakapareho lahat yan. Okay? So, pinakamataas yung sa rectal. So, yung normal value or temperature sa rectal temperature is 99.6. Okay? Wag mo nga hanapin yung sa normal range normal 36. temperature, yung axillary temperature, that is 97.6 degree Fahrenheit. Magkakaiba lahat yan. Kaya nga nagre-range tayo from 36 to 37.5 degrees Celsius. Depende kung saan ka kumuha. Is it on through mouth, sa rectal, sa axillary, or tympanic? Okay? Next. Measures to raise the temperature. Okay. So, paano mo mapapataas yung temperature ng patient? Increase the temperature in the room, of course. Add coverings to the body. O, dagdagan mo siya ng kumot. Okay, next. Provide hot liquids to drink. Give warm baths. Sakit lang. Okay. Give warm baths or soaps. Okay? Next. Okay. Pwede daw po si Locorine. Locorine. Sandali ha. A-add natin. Sabihin mo, sali siya ulit. Kaya pala na sumakit ang, sakit sa sali ka ulit. Mag-out ka. Okay, next.
How about measures to lower the temperature? Decrease the temperature in the room, remove coverings from the body, offer cool liquids to drink, provide cool bath or sponging. Okay? So, di ba kaya nga, pag mataas ang fever mo, anong ginagawa? Di ba? Aalisan mo ng kumot, babawasan mo ng kumot yung pasyenteng may lagnat o yung kapatid mong may lagnat, di ba? Tapos i-sponge bath mo siya. Di ba? To lower or to cool down the temperature. Yes. Very good. Next. Ano to? Okay, pulse na tayo. Let's go now to pulse. Nakapasok na si ma'am? Dali na. Baka hindi pa siya nakakapasok. Wala siya. Okay na. Next. May naririnig ka na? May naririnig na si Ann kaya? Okay. For the pulse, each time the heart, what is pulse? Each time the heart contracts, blood is forced into the arterial system. So the arterial walls expand to accept the increase in pressure. This expansion is called the pulse. Okay. So, di ba, yung after mag-pump ng heart natin, di ba? So, pagka-pump niya, saan dadalhin, yung mga ventricles, saan niya dadalhin yung mga blood? Saan niya dadalhin yung mga blood? Dun sa, papunta sa lungs, di ba? Yung sa pulmonary artery, tsaka pulmonary vein, di ba? So, gaganyan lahat yan. Or yung aorta pala, sorry, yung aorta. O, yan yung mga yon. So, ito yung pressure, okay? Nagaling sa mga arterial wall, ang tawag doon pulse. Kaya nararamdaman nyo yung mga pulses natin kasi doon yung pressure na galing yung blood doon sa heart. Okay? Next, yung pag-expand ng mga arterial walls kasi para makadaan yung mga blood. Okay? So yun yung mga pulses nyo, kaya nyo sila nararamdaman. Okay. By accounting, kaya pumipintig. Yes, pumipintig kasi hindi naman nag-i-stop pumintig ang puso mo, right? Oh, yeah. So continuously yung patient mo ay yung heart mo contract ng contract. Okay? Same with your arteries, okay? Magre-receive sila ng mga blood, so yung mga arterial wall mo mag-e-expand na ganun. So yun yung pressure na nararamdaman mo, pulse. Okay? Yun yung pulse. Okay, next. By counting each palpated expansion of the arterial wall, the pulse rate can be bibilangin mo, 'di ba? Yung pag-expand ng arteries mo. 1, 2. In 1 full minute, makukuha mo yung pulse rate ng patient mo. Nakuha? 1, 2, 3. Paano mo kukunin yung pulse rate mo? You need to palpate first the radial pulse. Nakuha nyo? Radial pulse. Okay. In 1 full minute, bibilangin mo yung pulse ng patient mo. So, ano yung average adult heartbeat? Average pulse? 60 to 100 beats per minute. Okay? 60 to 100 per minute. Tatandaan nyo ha, 60 to 100 per minute. What is the normal temperature, mga kapatid, sa pananampalataya? 36 to 37.5. Very good. Okay, very good. 36 to 37.5. Okay. Yung pulse rate nyo, 60 to 100. Okay. Beats per minute. Okay, very good. So, kailangan yan, pag sinusulat nyo for during documentation, dapat
Beats per minute, BPM. BPM. Okay, very good, BPM. Okay? So, BPM. beats per minute, ha? Okay. So, 62, oh, 100. pag increase yung, beyond 100, ano nang tawag doon? May tachycardia na yung patient mo. Nakuha nyo? Tachycardia. Okay? Tachycardia. Okay. So, below 60, ano nang meron ng patient mo? Bradycardia. Very good. Bradycardia. Bradycardia. Okay? Bradycardia. Meron na positive bradycardia na yung patient or bradycardic na yung patient mo. Or tachycardia. Okay? So, pag below 60, bradycardia. Pag increase, pag beyond 100 beats per minute, tachycardia. Nakuha nyo? Tachycardia. Okay? Next. Alam nyo na yan, major pulses. Yun na yung mga recite nyo. Carotid. Okay? Makikita dito sa neck. Okay, apical, left chest, taken with stethoscope. Diba, do you still remember where is the location of your... The apical near in the nipple. Hindi, depende diba? sa from the heart of the center. Okay, so left chest. diba yung heart nyo located at the center of the body, tapos yung apex niya, okay, obliquely located towards the left, diba? Kaya nga during auscultation, doon ka i-auscultate ng doktor. Lalagay mo yung doktor, yung stethoscope doon sa may left side. Okay? Kasi nga, yung apex, yung mga ventricles, nandun. Okay? Next, brachial. Where is your brachial artery? Okay, very good. Your radial artery. Radial. Right. So, very good. So, palpate mo yung radial pulse mo, and then, iti-take mo yung pulse rate ng patient mo. Okay? Tapos, tingnan mo yung watch mo, and then, in 1 full minute, makukuha mo yung pulse rate ng patient mo. Nakuha? Next, femoral pulse, alam nyo na. Popliteal, alam nyo na rin. Dorsalis pedis, alam nyo na rin. Alam ko. Very good kayo dyan. Next, factors that increase pulse. Okay. Ano yung nagpapa-increase ng pulse rate? Okay, exercise. It's normal during exercise, mag-i-increase yung mga pulse rate natin. Okay, yung heart rate natin. Of course, kasi nag-increase ba naman yung workload ng heart? Okay? In-increase mo yung workload ng heart, magkocontract yan, siyempre, maraming blood na magfo-flow dun sa mga arteries or arterial wall. So, mag-i-expand, magbibit ng mga pulses natin. Okay? So, ito yung mga factors that can increase or could increase pulse or pulse rate. Then, fever. So, pag may fever, increase din yung heart rate mo. Tapos, pag may hemorrhage, increase din yung heart rate mo. Tapos, pag pain. Okay? Pag may pain. Tapos, okay? Stage of shock also. And then, strong emotions. Especially if you are angry. Okay? Fear, laughter, or excitement. No? And then, over 100 beats per minute. Alam niyo na yan, tachycardia. Okay? Next, factors that decrease the pulse. Sleep. Kaya nga, di ba? Tatandaan nyo yung mga patient nyo, common sa kanila magkaroon ng sleep apnea. Okay? Sa ano pala yan? Sa breathing pala yan. Okay, pero common talaga sa kanila sleep apnea. Yung habang natutulog sila,
Tapos hindi na sila umihinga pala. Okay? So, delicate sa ano nyo yan, sa patient nyo, sa condition ng patient nyo. So, kailangan niya ng oxygen supplement. Okay? Next, depression. Drugs. Okay? Especially digitalis, itong gamot na to para sa contraction ng heart yan. And then also morphine. Okay? It can increase the heart rate. Next, athletes in, decrease pala yung heart rate. Okay. Increase in good physical condition, have a lower pulse. Okay? Probably below 60 beats per minute. Oh, yung mga athletes, decrease daw yung lower daw yung pulse rate nila. Okay? Below 60 beats per minute lang sila. And that's normal sa kanila. Okay? Below 60 beats per minute sa patient mo, that is bradycardia. Yes. So, pag may bradycardia na yung patient mo, ito na yung sinasabi ko dating, candidate na yung patient mo ng pacemaker. Kunwari, 14 lang. Yung kinuwento ko natin na yung patient ko, 40, tas naging 39, 38, and meron kasi siyang, loop recorder sa heart niya. So, yung Cleveland, tumawag agad, ilang beses tumawag, dalhin mo dito si mama kasi may tracing siya ng mga bradycardia. So, pinapunta agad siya ng Cleveland doon. Tapos, inassess siya. So, ang daming, in a span of ilang months yon or ewan ko, o yung whole 1 month na yon, ang daming mga, na meron siyang instance na nagkaroon siya ng bradycardia or below 40 or 40. So, ngayon, candidate na for pacemaker replacement. So, tapos yun, meron ng pacemaker yung pasyente. Pero okay na. Pag may pacemaker ka na, regulated na yung heart rate. So, hindi ka na masyado mag-alala. Mas mag-alala tubig daw. Okay? Parang lang. Agree ako. So, qualities, parang 10 years naman yung battery naman. Okay, qualities of pulse. Okay, pwede yung rate. You have to observe for the rate. Yung number of beats per minute. Mabilis, kaya nga tachycardia. Okay? O yung rhythm niya refers to regularity of pulse beats. Okay. Report regular heart rhythm even if rate is normal. Kunwari, kanina, absent. Okay. So, irregular breathing, irregular pulse rate. Okay. Strength, yung force, volume, and then weak, spread, okay, or bounding. So, weak, very weak yung pulse niya, sasabihin, yung strength niya is steady ba or bounding. So, isusulat yan. Okay. Isusulat yan sa documentation. Next. So, sa documentation nyo, yung qualities ng pulse, okay, yung rate niya, nag-increase ba? Bradycardic ba siya? Mabilis ba? Tachycardia ba? Yung rhythm, okay, yung irregular rhythm ba siya? May arrhythmia or abnormal heart rhythm ba? And then, yung strength niya, okay, or weak siya, steady or bounding. Okay? Next, for respiration, defined as the exchange of oxygen and carbon dioxide in lungs. Di ba naka-discuss na natin yan? Respiration is exchange of exchange of oxygen and carbon dioxide in lungs. Di ba nga, na kwento ko na sa inyo, yung part ng lungs nyo, yung mga alveoli, ito nag-o-occur yung exchange of gases between oxygen and carbon dioxide. Diba? Okay. Breathing, respiration. When you say respiration, breathing. Okay? Ano ba yung breathing? Dito ka na pa rin na. Mag-inom ka na.
Combination between inspiration and expiration. Okay? Or inhalation and exhalation of air. So, regulated in the brain by the medulla. Ito yung respiratory center. Kung si hypothalamus, siya yung temperature center ng body natin. Okay, si medulla naman, oblongata, part, medulla, tatandaan nyo ha, medulla oblongata, part ng brain natin, is the respiratory center of the body. So like for example, pag nagkaroon kayo ng accident, brain accident, okay? Pag affected ang medulla oblongata, affected ang respiration. Okay? So, affected ang respiration, so mahirap makarecover yung patient. Okay? Tatandaan ha. So, respiration, alam niyo na yung respiration, exchange of gases between carbon dioxide and oxygen. And then breathing, combination of inspiration and expiration, or inhalation and exhalation. Okay? So, regulated, the respiratory center of the brain is the medulla oblongata. Okay? Medulla oblongata. Yung temperature center of the brain is hypothalamus. Ito naman, medulla oblongata, respiratory center. Kaya, pag affected ang hypothalamus mo, affected ang temperature mo. Nakuha nyo? Pag affected ang medulla oblongata mo, yung part ng brain, affected din yung respiration mo. Next. Yung normal rate in adult is 12 to 20 per minute. What is the normal cycle per minute? Yes, 12 to 20 per minute. Okay? This So, cycle per minute. Sorry. Hindi bits per minute. Cycle per minute. Yeah. Thank you. Cycle per minute, CPM. Yes. CPM, cycle per minute. Okay? So, 20 cycle per minute. Hindi ko nasulat dito. Okay, thank you. Cycle per minute. Okay. So, yung temperature mo, ano yung normal temperature nyo? 36? 36 to 37.5. 37.5. Very good. Yung pulse rate nyo? 60 to 100. 60 to 100. Beats It's per per minute. minute. Per Okay, beats. very good. Respiratory rate? 12 to 20 cycle per minute. Very good. Okay. So, during documentation, don't forget the units, ha? Okay, that's good. Yes, that's good, Sir Frank. Kailangan talaga, sabihin talaga, CPM, cycle per minute, beats per minute, degree Celsius. Okay. So, normal breathing is quiet. It should be quiet, effortless and regular in rhythm. Okay? Next. Factors that increase respiratory rate. Exercise, strong emotion, of course, infection, increased body temperature, increased metabolism, and pain. Okay. These are the factors that could increase your respiratory rate. Okay? Tatandaan, especially sa patient nyo, nangyayari lagi pag increase yung pain niya, pag may pain siya, increase yung RR niya. Okay? Especially infection. Factors that increase respiratory rate, okay, at rest, or sleep apnea. Ito yung sinasabi ko be careful with your patient. Kapag meron siyang respiratory problem, may tendency na magkaroon siya ng apnea, sleep apnea. Okay? So, yung sleep apnea, ibig sabihin, pag natutulog siya, hindi siya humihinga, nakakalimutan niyang huminga. Okay? Hindi siya humihinga. So, para hindi masyadong delikado sa patient yun, hindi mag-lead to death. So, ang gagawin ng doktor, bigyan siya ng CPAP. Okay? So, yung CPAP na yun, instead na oxygen ang ibibigay, okay, para siyang mask, okay, tapos ilalagay dito sa mukha. Okay? So, ito yung magbibigay ng oxygen sa kanya for the whole 8 hours niyang sleep.
Okay? So, after 8 hours, aalisin na. Okay? Tapos, kunwari, pag hindi na kaya yung ano niya, at may sleep apnea na siya, tapos magkakaroon na siya ng tawag dito, nagde-desaturate na siya yung normal oxygen saturation niya. Okay? So, decrease na. So, ang bibigay na ng doktor is continuous oxygen. Hindi na siya bibigyan ng CPAP or BiPAP. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung picture ng mga CPAP at saka BiPAP. So, bibigyan na lang siya ng continuous oxygen through cannula. Okay? So, yun. Next, libre yon sa mga pasyente, yung mga patient with respiratory problem. So, libre yung mga oxygen, portable oxygen, at saka yung electronic, oxygen ba yun? Oo. So, bibigay bago ma-discharge yung patient, kukumpletuhin siya, pati yung mga cannula. Okay, depression also, drugs, medication, and meditation can decrease the respiratory rate. Okay, measuring respirations, okay, you have to consider also, observe the rate, number of respirations per minute. The normal adult is 12 to 20 cycle per minute. Okay, the rhythm, regularity of respirations, the depth, yung shallow, normal, or deep. Okay? So, yan. Shallow ba? Normal or deep breathing? Okay? Is it symmetry? Okay? Yung isa lang ba yung gumagalaw? Or effort? Effort is involved. Ano to effort is involved to. Okay? So, yun. So, nahihirapan ba siya? So, pati mga actions niya, muscles for respiration, okay? Makikita mo lahat or sumasali sila for contraction. Next. Discomfort, it causes. Position patient, resident adapts, okay? Sounds that accompany it. Color of skin and mucus, mucous membranes, nail beds, cyanosis. Cyanosis yung makita mo yung blue discoloration. Yes, bluish discoloration din sa may nail, especially sa nail beds. Kulang na ba siya ng oxygen? Makikita mo. Okay, changes in patient's residence behavior. Okay. Okay. Ito yung mga abnormal pattern. Okay? Or abnormal breathing patterns. Okay? So, mga mga nice to know to, ha? So, labored breathing, the patient or the resident, ko sila, ha? Struggles or works hard to breathe. Okay, labored breathing. Okay, nahihirapan siyang huminga. Yung orthopnea, nasabi ko na rin yan. Breathing possible only when person is in standing position or sitting position kasi orthopnea, patient cannot tolerate the lying position. Difficulty in breathing in lying position. That's why the patient can tolerate only sitting or standing position. Kaya nga ang ibibigay mong position for patients with orthopnic position is, orthopnea is orthopnic position. Kahit nga yung mga, di ba nga sasabi ko, yung mga bedridden na patient with COVID, yung mga COVID-19 patient, okay? Dapat nakaprone nga sila, okay? Or yung mga patient na hindi naman bedridden pero nahihirapan silang huminga, kailangan orthopnic position. Sitting with 2 pillows sa may table, tapos nakaganon sila. Okay? Para mas ma-regular yung breathing nila. Ma-regularize yung breathing nila. Okay? Or ma-normalize. Next, dyspnea. Alam nyo na yan. Painful or difficulty breathing. Dyspnea. Bradypnea. Dyspnea. Alam nyo yan, difficulty. Bradypnea, decrease.
Okay? Takip niya is increase. Okay? Respiratory rate above 24. Okay, takip. Next. Abdominal breathing. Okay. Pag sinabing abdominal, alam niyo na yan. Mostly the abdominal muscles. So, nakikita niyo siya. Okay. Nagbe-breathe siya, pero gamit niya yung mga abdominal muscles niya, yung mga accessory muscles niya for breathing. So, that is not good. Okay. Next. Shallow breathing with only the upper part of the lung. So, dito naman siya. Shallow. Ito lang nakikita niyo nagko-contract. Okay? So, this niya naman, yung mga ganun, difficulty in breathing or painful breathing. Okay? Nahihirapan huminga or na masakit masyado yung paghinga niya. Okay? Takip niya, alam niyo na yan. Okay? Respiratory rate above 24 minutes. So, CPR combined procedure. Temperature, pulse, and respiratory. Yes. So, the temperature is taken, TPR temperature, pulse, respiratory rate. So, then the pulse followed by respiration. So, be sure to remember the pulse rate while counting the respirations. So, they can be documented together. Tatandaan, ha? And then try not to stop to record the pulse before counting the respirations. Actually, how to get the RR of the patient? Kailangan ba? Ano ba titingnan doon? The rise and fall of the chest ba? Or abdomen? Or ano? Paano? Chest. Okay. So, titingnan na ganon. And then, Chest. Kaso, yan, di ba papaganunin mo yung patient? Pero para hindi ka masyadong halata, kunwari, kukuhanan, kasi minsan magiging conscious yung patient eh. So, gaganon na lang siya. Di ba? O kaya minsan hindi siya mag-breathe na ganon. So, mahihiya siya or mako-conscious siya. So, ang gagawin mo, kunwari, kunin mo yung kukunin mo na rin yung radial pulse, ay yung pulse rate niya. So, gaganunin mo. So, pagkatapos mo ng radial pulse, yung pulse rate mo, kinakuha mo na, kunin mo na rin yung RR. Dire-diretso na, para nakikita mo na 1, 2, 3. Nakuha nyo? One full minute silang pareho. Okay? Kasi may natural tendency, especially yung patient nyo conscious, may natural tendency na or oriented pa. Hihinga siya ng hihinga. Bro, baka mag-hyperventilate siya. Nakuha niya? Marong document ka pa. True. So, magtataka sila sa'yo, bakit ang taas na nakuha mo? Pulse rate. Okay? So, yun. Next. FYI pala, yung mga, alam nila, di ba? Alam nila sa documentation mo, di ba? Tatanungin ka nila kapag nag-increase. Ay, hindi ganyan lang yung BP ni Baba. Pag meron kang naiba doon, sigurado tatanungin ka. Okay? So, next. Circulatory system and blood pressure. Pwedeng break muna tayo na iiyak ko. Wait Sige lang. lang.
Okay. Ibigay ko yung PDF nyo, yung checklist nyo sa taking vital signs para at least pag during return demo nyo, meron na kayo. Maganda tong ano na to. Nakita kong reference na to, yung module siya. Okay. Circulatory system and blood pressure. Okay. Blood pressure is the forced pressure of the blood pushing against the walls of arteries. Okay? So, alam niyo na yan. Blood pressure is the force of the blood pushing against the walls of arteries. Ito nga yung ano, di ba? Sige. Systolic. Okay, systolic pressure. So, systole, di ba? Sinabi ko na sa inyo yan. Systole, contraction of the peak contraction of the ventricles. Pag naman systolic pressure, heart contracts, forcing blood into the artery. Di ba nga nag-contract? Di ba nag-contract siya? Nag-contract yung mga ventricles? Anong ginagawa niya? Ipo-force niya yung blood. Pupunta doon sa mga arteries na yon. Sino yung largest artery? Sino yung aorta, di ba? Aorta, di ba? Tapos pupunta siya doon sa pulmonary artery, right? Pulmonary artery. Very good. So, Going yun to pulmonary okay? vein. Pressure at highest in arteries, ang tawag doon, systole. Nakuha nyo? Ito na yung peak contraction. Habang kino-contract blood pressure. Okay, yes. Yung pressure na yon going to the pulmonary artery and aorta, yun yung systole mo. So, yung blood pressure mo, anong sinabi niya? Anong definition? Blood pressure mo is the force or pressure of the blood pushing against the wall of arteries. Dito yung lahat nagaganap yung blood pressure nyo. Yung from pag-contract ng ventricles nyo up to relaxation of the ventricles. Kasi pag-contract niya, ipupush niya, and then pupush niya yung blood to your pulmonary artery, aorta, and then yun yung pressure dito sa loob ng mga arteries na to. So, yun yung blood pressure. Yun naman, ano ba tayo? Okay. And then, so yung systolic pressure, yung heart contracts naman, yung contraction, okay, yung contraction of your ventricles, forcing the blood, okay, through your artery. And then pressure at the highest artery in arteries. And then, diastolic pressure. Heart at rest, di ba? Di ba sabi ko sa inyo, diastole. Diastole is relaxation of ventricles. As we all know, ventricles are your pumping chambers. Di ba? Pumping chambers. So, hindi na sila nag-pump. Okay? Nag-relax na sila. Why? Kasi pressure at lowest in arteries. Arteries completely open. Okay. So, sino na ngayon yung mga nagtatrabaho pag diastole? Yung mga upper chambers, di ba? Yung mga atrium, sila na yung next na naka-rest ngayon yung mga ventricles. Yes. Very good. Okay. So, that is your diastolic pressure. Nakuha nyo? So, pressure at lowest in arteries. So, wala na masyadong pressure ngayon sa mga arteries. Okay? Arteries completely open. That is your diastolic pressure. Okay? So, yun yung rationale ng diastolic at saka systolic pressure. Kung paano nakukuha yung systolic pressure, yung 120/80, ito yung diastolic. Kung paano nyo nakukuha, alam nyo na yung rationale nyo behind it. Okay? Next. Thumping sounds. Okay. Produced as blood flows through the arteries. Heard in large arteries of veins. Okay. So, ang tawag daw doon,
thumping sounds. Okay? So, ito yung blood flows through the arteries. Okay? Next, especially, mas malakas daw siya sa large arteries of the limbs. Next, sounds correspond to numbers. Okay. So, kung yung ano nyo, kung yung pulse rate nyo is beats per minute, yung respiratory rate nyo is cycle per minute, ito naman, millimeter mercury. Nakuha? So, pag kukuha kayo ng blood pressure, ito yung ilalagay nyo. mmHg, millimeter mercury. Okay? Huwag nyo ilalagay lang 120/80. Dapat ilagay nyo millimeters. mercury. Okay, through sphygmomanometer. Okay, ito yung pangkuha ng blood pressure. Ang tawag doon, sphygmomanometer. Okay. First sound heard when taking blood pressure, yun yung systolic pressure. Kaya nga, di ba sabi ko, in taking blood pressure, kung sino yung pinakamataas na, pinakamalakas na tunog. Okay, pinakamalakas na tunog na maririnig mo, di ba sa stethoscope mo, yun yung systolic pressure mo. Okay? Pero, bakit siya yung pinakamalakas na tunog? Alam mo na yung reason doon. It's because of the contraction, peak contraction of the ventricles. Nakuha po? Nakuha nyo? Nakuha? So, pag nagmamanual, kayo, di ba, lalagay nyo yung stethoscope dito? O, tapos lalagay nyo dito sa may brachial artery. Brachial artery. Okay. So, tapos, habang pinapump. So, ipapump mo. So, pag narinig mo na yung first na tunog, okay? Yung first na malakas na tunog, so that is your systolic pressure. Nakuha? Pag nag-stop ka ng mag-pump, kunwari, nilagay mo siya sa 180, tapos, i-release mo na siya, dahan-dahan. Yes, diastolic. Okay? So, ito yung systolic pressure mo. Pag narinig mo na yung peak, may tunog na ganon, okay? So, that is your systolic pressure. And alam mo na yung reason doon kung bakit siya yung pinakaunang tunog, it's because of the peak contraction of your ventricles. Okay? And then after that, so, contraction of heart muscles, closure of the mitral and tricuspid valve. Siyempre, di ba, during contraction of your ventricles, okay? During contraction of the ventricles, kailangan close din yung mga valves nyo. Di ba? Yung mga mitral at saka tricuspid valves nyo. Di ba? Di ba? Kasi bakit? Ano ba yung function ng mga to? To prevent backflow of the blood. What? Di ba? Kaya nga, di ba, may mga valves sila kasi to prevent backflow of the blood. Okay. Yeah. Next, para makuha mo yung systolic pressure mo. Next, last sound heard when taking the blood pressure is diastolic pressure. Oh, ito yung unang tunog is your diastolic pressure. Nakuha nyo? Yung pinaka-last na mahinang tunog, that is your diastolic pressure. Pero, tawag dito, pero alam mo yung reason kung bakit mahina na siya. Kasi, nag-relax na po yung mga ventricles mo. Nag-relax na rin yung mga arteries mo. Nakuha nyo? Nakuha, mga kapatid? Yes po. Nakuha? Okay. Yes. Next. Okay, alam nyo na yan. Inulit ko lang. Okay. So, last sound heard when taking the blood, yun nga, diastolic pressure. Anong nangyayari? Ulitin ko ulit, relaxation of the heart muscles, closure of aortic and pulmonic valves, and then recorded as an improper fraction, systolic over diastolic. So, 120/80 millimeter mercury. Okay? Millimeter mercury. Okay, again, question, temperature, normal temperature, body temperature, 36 to 37.5.
Celsius. Degree Celsius or degree Fahrenheit. Okay. Next. Ay, hindi pala. Pag degree Fahrenheit, mga 90 something siya. Okay. 100. Next. Oo. Next, pag pulse rate, normal pulse rate. 60 to 100 beats per minute. Okay, 60 to 100 beats per minute. Per minute. Okay. Pag respiratory rate. Respiratory 12 to 20 cycle per minute. Okay, 12 to 20 cycle per minute. Cycle per Okay, next, blood pressure, normal blood pressure. Blood pressure 120 over 80 millimeter mercury. Very good. 120 120 over 80 millimeter mercury. Okay. Ano? Wala bang ano to? Sandali. Ayan. Sandali po. Papasok daw si sir. Wala pa man pong admit. Ay, wala pang, ano ba yan? Wala. Wala pang waiting. Tapos mag-break tayo mamaya. Okay. Pag ano na, papag-break ko kayo kasi papareviewin ko kayo kasi magko-quiz kayo. Okay? Okay. Kaya nga po, hindi pa siya nag-ano. Ganda ang signal. Okay. Kaya tuloy-tuloy. Wala masyadong gumagamit ngayon ng Zoom. Oo nga, hindi siya na-uminto, no? Okay. Again, last. Paano kaya? Ay, pwede pong stop muna natin. Sige. Wait lang po. Gusto niyo Oo, kasi papasok. Pakibalik po muna doon sa pressure. Sige po. Hindi po siya pwedeng Ayan, dito ba? Dito? Hindi po, yung may blood pressure po, yung normal rate for adult. Doon ka na? Okay. Opo. Yan, eto. Sige Sige. po. Yan po. Yan. Okay, sige. Okay. Saan kaya? Naam? Buksan mo na. Wait lang. Ha? Yeah, okay. Sige po. Okay, ano muna tayo? Ano na yun?
Ano muna kayo? Break time. Yeah, break lang muna kayo, 10 minutes. Sige, kain muna kayo. Oo. Sige pa. Okay. Coffee break muna. Sige po. Hindi tayo ngayon kasi masyadong mabait ngayon yung Zoom. Hindi po nagputol-putol lang 40 Kaya minutes. nga. Totoo yun. Dire-diretso po siya. Okay lang kayo, Ana, Rochelle? Okay lang kayo? Okay lang po. Okay. Sige, mag-review muna kayo. So, review, 10 minutes. 10 minutes kayo break. Pero balik agad kayo, ha? Ay, 5 minutes na lang pala. 5 minutes na lang. Kasi bibigyan ko naman kayo ng break mamaya para mag-review kayo. Okay? Sige. Sige po. Mag-rejoin ulit kayo, ha? I-end ko to. Tignan natin kung bibigyan pa tayo ng Zoom. So,